salmon teriyaki. So we have here salmon, wash, and I cut it in 2 pieces. So mga sauce na ilalagay ko, mamarinate ko pa siya in 20 minutes. Sesame oil, white vinegar, teriyaki sauce, Hossain sauce, ginger and garlic paste, tapos soy sauce. Kailangan din natin ng brown sugar. So, pagsama-samahin ko lahat ng mga ingredients para sa sauce niya. Ito yung sauce natin, guys. Okay lang yung lasa. Ang gagawin ko, dahil mahilig sila sa manghang, lagyan ko siya ng chili powder. Ito yung chili powder. So, depende po kung gusto nyo mas maanghang, dagdagan nyo lang po ng chili powder. So, ito po yung aking teriyaki sauce. So, dito ko muna guys ilalagay yung salmon. Dahil mamarinate ko muna yung salmon ng 20 minutes bago ko lutuin. Okay, yan yung salmon. Cover natin muna. Ilagay natin sa ref. Marinate ng 20 minutes. Natin yung oven para din sa ating salmon. Yan. Guys, kinuha ko yung baking dish. Lagyan ko siya ng aluminum, tapos ilagay ko yung salmon. So, lutuin ko siya sa oven in 10 or 15 minutes. Check natin guys. Lagyan ko siya na sauce. Tapos ibalik ko siya sa oven for 1 minute. So, ito guys, yung teriyaki salmon. So, gaminis na lang natin ng sesame seed at saka spring onion. Okay, yan guys. Teriyaki salmon.